name is Maverick. And I am Musty. Kami ng ice cream na made from Oreo. Ang mga sangkap ay heavy cream, 1 can of milk. Ito, 2 cream gagamitin namin. Itong maliit na Oreo, mga mini Oreo gagawin namin pang toppings. And butter. Gagamit ako ng bag, plastic bag, para dito ko dudurugin yung mga Oreos. Uunahin ko ang Oreo chocolate. Bag. I-stapler ko siya since wala tayong plastic na ziplock para hindi siya sumabog. Ngayon, dudurugin natin ang Oreo cookies. Next, gagawin ko na yung liquid na mixture. 1 can of condensed milk. And next, mimix siya up to 10 minutes. Then, lalagay natin sa bowl yung dinurog nating Oreo chocolate. Kalahati nitong butter lalagay ko dito sa chocolate Oreo cookies. Kasi, i-mix lang natin yung butter. Pwede namang durog na durog. Depende sa gusto ninyo. Pero mas maganda rin yung medyo may nakakagat pa tayong buo. Lalagay ko na tong chocolate Oreo cookies sa unang layer, sa ilalim. Itong filling nung vanilla, ilalagay ko dito para medyo lumapot siya. And maglalagay ako ng konting salt para lang mawala yung sobrang tamis. Ito na yung second batch ng vanilla flavor. Dudurugin ulit. Second batch. Butter. Mix. Bali gagawin natin siyang layers. Now, lalagay na natin ang ating liquid mixture na pinaghalong milk and cream. Wow. Half nito lalagay natin. Layered natin. Second. Smells good. Then, add natin tong natitirang mixture. Ubusin na natin siya. Wow. Sobrang bango. And yung final touch ay lalagay namin tong mini Oreo. Mini Oreos. Tikman mo yung isa. Wow. Layo-layo. Now, ready na. Ipiprease natin siya ng 4 or 3 hours. Oreo Ice-Cream cookies. Sinong hinihintay mo? Si Mami. At yung ice cream. Diyan! Oh!
Now, ito din yung Cutting chilled overnight. shineld natin overnight para makita natin yung consistency ng katulad ng sa ice cream. Now, let's start. Yummy. Lagyan na natin ng cup. Pag masyado matigas, siguro yung medyo mas matulis na. Oh, matigas nga. Galing. Real ice cream. Oh, see? Wow. Galing. Wait. This is for Basti. Taste test. Wow, yummy. Ano This ka is the sarap? best ice cream ever taste. Wow. Ano ba yung bola ba yun? No. What can you say? Sa mga fans mo. Diyan mo. And this is for Sam, sa videographer ko. He is my son. Kaya lang mahihain siya eh. Ayaw niyang magpakita sa camera eh. Wow. Gaano karami gusto mo? Madami. Many. Many? How many scoop? About 2. About to only? Many na ba yun? Baha. Isa pa. Mm. Ano? Nom, nom, nom. For you. Libre na. And this one is for all of you. Para sa 100 subscribers, thank you all. Nom, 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 nom. Sarap. If you like this video, hope you can like and subscribe to support us. Thank you. Bye. Bye.